nandun sila. Anyway, may umaga ay tutuloy natin ang pagtuntun. Sinasabi ni kasama ko na pagtuntun sa madulas. Madulas mas panos. Na kapayapaan sa Mindanao. At on behalf of the LIGA ng mga broadkaster sa Pilipinas, natin may wanting chairman, I would like to thank you for joining us in umaga ito sa ating regular na broadcasters forum ito sa Rembrant Hotel. At pagpasalamat po tayo dahil sa kahit na mga busy ang ating bisita, choose to take time out of our busy schedule para kasama natin ngayong umaga. I refer to Armina, Rasul-President, President and Political Secretary for Islam and Democracy sa Kongregasyon ng Islam Intellectuals na nag-hangad din ang ating days na magkaroon na rin ng ating days sa Mindanao. Si Armina, natanda ko nung araw, nung magpapatamata pa tayo dito sa Metro Manila, while we were starting out with our media careers sa Metro Manila, kaya nagkakamalin na sa Youth Commission yata sila mga panahon yun. Youth Commission. Kaya mga gayon na tayo. She's still very much around. At of course, kasama sa bukasiya kanila, bukasiya niya ay magkahanap ng law and lasting peace sa Mindanao. Lahat tayo nakakarating dito dahil sa pare-parehas tayo may mga kamag-anak sa Mindanao. Ako naman lagi po sinasabi na kung pumayag doon ng nanay namin, hindi kakabakan mo kung tumako sa anak ko ngayon. Dahil lahat po ng ating mapinsan sa Marang side, nandun sa kabakan at mga kapitbahay nila naman ay mga Muslim communities. So without much adobo, sabi nga po nila pamatiin natin si Ma'am Armina Rasul sa ating mga samahan sa media ngayong umaga. Armina, thank you for joining us. Maraming salamat Takay at magandang umaga sa inyong lahat at kung sa mga nakikinig at nanonood sa streaming ninyo ngayon. Okay. Ako nagpapasalamat at naimbita nyo ako ngayon dahil magulo talaga ang usapin ngayon. Parang lahat may opinion na hindi pa naman tapos ang investigasyon. So nakakatakot ito mga prejudge ang situation dahil kung mali ang judgment, mahirap nang maibalik sa dating situation. I'm streaming na sa KITV, courtesy of Kit at si Camilo dito. So tayo po mapapanood din sa iba-ibang tao pa na naigdig. At of course, kay Juby de Guzman at DWBL live stream din po. Pamamila, anong tayo nyo sa dahil sa unang-una, suspendin nyo na yung BBL, bangsa mga Moro Mexico. At ang sinasabi nila, yun ang isang susi na sana makakatugod na doon sa paghahanap natin ng problema o paghahanap natin ng solusyon sa problema ng kapayapaan sa Mindanao. Madali po. Medyo hindi dapat nangyari itong mga pangyayari nito. Yun nga yung iniimbestiga kung paano ba talaga nagkaroon itong tinatawag ni Secretary Rojas, Mr. Hunter. At ang naging collateral damage dito, yun na, ang PBL, yung Bangsa Moro Basic Law. The best case scenario na nakikita namin na pag meron ng findings at marami na talaga yung sinong accountable at magkaroon ng judgment, with justice that will be given to all, yung staff, yung mga civilians, pati na yung mga MILF rebels na napatay, sana maibalik natin doon sa track yung pag-review ng Bangsa Moro Basic Law. Marami kasing mga opinion na naririnig ko mula sa Senado, from mga commentators, na para bagang itong BPL nito, ibinibigay ng gobyerno lahat ng gusto ng MILF at
walang nakuha ang gobyerno. Sa totoo lang, kung babasahin niyo yung Bangsamoro Basic Law at kumpara nito doon sa batas na nag-create ng autonomous region, hindi malayo. Merong additional na powers na binibigay dito sa region, pero hindi to from zero na parang overnight gagawa ka ngayon ng magic, gagawa ka ng bagong regional government. Meron pong ARMN. So itong BPL neto will give more powers to the Bangsamoro regional government. Kaya sana, balik na natin doon sa appropriate review process nang sa ganoon magkaroon na ng batas creating this stronger autonomy, and with a stronger autonomy na magkakaroon na ng tunay na peace and development in the region. At ang isa pa, di parang pinapalabas nila pag nagkaroon ng BPL at nagkaroon na ng Bangsamoro region, para pag pinapalakas ninyo ang MILF. Palagay ko, medyo nagkukulang ng attention to the past, the immediate past, yung mga nagsasabi noon. Kasi kung titingnan nyo, ano ba ang naging track record ng MNLF? Nagkaroon ng ARMM, which was the basis of implementing the MN na Miswari. Naging gobernador si Miswari. Tapos naging gobernador si Parok Hussein. Di ba nagkaroon na tayo sila ng mga politicians? Nagkaroon ba nung gera, natalo si Parok Hussein at hindi siya yung napili na maging susunod na regional governor? Hindi. Kasi once tinanggap na nila yung proseso nyon, they now have to work within the democratic space. Yun ang agreement. Kaya natigil yung bakbakan, natigil ang war for independence. At ang naging proseso na yun within political processes. Na hindi ba mas mahusay yun na magkaroon tayo ng bakbakan sa pananalita? Hindi yung bakbakan na talagang ikamamatay ng ating mga civilians and constituents. Yung mga Muslim groups, Muslim organizations na kaya niyo mamaya, may konsulta sa public hearings sa pagbuo ng Bangsamoro Basic Law? Yung consultations na ginawa ng Senado at ng Kongreso, marami yun, umikot sila pati dun sa ARMM. At talagang nag-imbita sila ng civil society organizations at iba pang mga experts. Kami nakatalong dun sa hearings ng Kongreso and the Senate as well. Pumunta kami sa Tawi-Tawi at sumama kami doon sa hearing na pumunta ni Senator Marcos. Ang problema kasi, marami nagsasabi, kami hindi na-imbita. Isipin lang ninyo, no? Ilang tao lang bang pwedeng maimbita sa isang hearing? Hindi naman pwedeng hundreds of thousands. Pero nandoon, yung mga elected representatives ng mga mamamayan. Hindi ba, that's part of the consultation process. You elected these congressmen and senators. Are they not supposed to be your voices in the review process? Ang isang comment lang nila yung sa Bangsamoro Commission sa pag-draft ng basic law, marami daw hindi na-consult. Well, again, I don't think it's possible to consult everybody. Ito nga yung census na lang. Di ba yung national census, dapat halos lahat na pupunan ng census. Ang hindi ko maintindihan sa yung kami, for instance, ako for instance, siguro minsan na naman mag-participate sa census, but does it mean na I do not believe in the results of the census? I believe in the results of the census. Dahil marami na survey nila, maybe not me, but certainly in my municipality, marami. May mas specific points pa kayo nakita hindi ka tatanggap sa inyo. Kasi sabi nila may mga violations, may mga sabi na nila mga sektor na nakita nila mga violations. Kaya ba, meron pa kayo nakita na ito lang ang dapat?
Hindi naman sa hindi karapat-dapat. As I said before, What specific recommendations kayo? ang BBL na ito, ang basis niyan ay yung autonomy, which, if you recall, dalawa na yung batas on autonomy. Yung original that created the famous region, kasi yung pangalawa na nagbigay ng additional powers to the region of autonomy. So, nandiyan na yan. Ang paano namin, ang worry lang namin dito sa BBL, ito mula sa side ng mga isla, na hindi napapanggit yung historical possession ng Sultanate. Kasi pag nabanggit mo yun, kasama dyan ang Sabah. So, silent on historical possessions ang BBL. Yun sana yung nilalaki namin na mailagay. There's just a language in the BBL that talks about the historical possessions of the Sultanate. Sayang naman, ipapamigay mo ang Sabah. Ito nga, pinag-aawayan natin ang Miss Practice, kalaban natin ng China, David Egulaya. Yung Miss Practice, parang patulang yun, ikumpara mo si Sabah. Bakit ipapamigay yung Sabah? So, Okay. sundan ko lang yung ang binanggit ko niyo, na hindi kasama doon sa territory ng BBL Sabah. Hindi kasama. Magagamit ba halimbawa ng Malaysia itong BBL para sa yung ganot natin, hindi ba, usapin between the countries and Malaysia, doon sa pagmimiyari ng Sabah? Meron tayong claim sa Sabah, pero ang Malaysian government ayaw nilang mag-participate dito sa nire-request ng Philippine government na dahil dito sa international court. Ang maganda sana yung sa BBL, kung nailagay man lang doon, not directly sabihin Sabah, pero sabihin lang historical possession, historical territory ng Bangsamoro, that would automatically put in writing yung claim natin over Sabah. But just because may BBL, tapos sabihin mo na ilalagay natin doon yung claim natin, yung historical claim natin, hindi naman yun magkakamit kaagad-agad to say, atin ng Sabah, you really have to go to the international court for settlement. Pero dito sa BBL, parang, kumbaga, binitawan na natin yung Sabah. Yun yung hindi naman siguro sa binitawan kasi national law will still prevail. Pero it would be stronger kung yung Bangsamoro basic law mismo will recognize the ownership of the Bangsamoro. Okay ba? Sa Muslim Mindanao, ang number one na problema riyan, yung tribalism. Tribal wars, may mga rito ng ganyan, at corruption. Dito ba sa BBL na to, matutultukan yung mga ganun problema sa Muslim Mindanao? Good point. Alam nyo, you can pass a law against corruption, but this is a piece of paper. Kung ang tao mismo na inelect sa posisyon ay walang gagawin tungkol dyan, wala din mangyayari. Saka huwag na ho kayong tumingin doon sa corruption sa ARMN kasi napakaliit yun. Kung sabihin lang peanuts lang yun. Dito na lang mo sa NCR, dito nyo tingnan yung corruption level. Palagay ko yung isang transaction ng corruption dito sa NCR, buong region na yun ng ARMN dahil sa liit ng pondo na pumupunta sa ARMN. So, a law is just a piece of paper. If you do not have the right people who are going to run it. Ang MILF as of now, nagbukan nito over the last 2-3 years, nagkakaroon na ng mga training for the MILF supported by government, supported by the international community, supported by civil society organizations on governance. Para matuto sila, ano ba ibig sabihin ng governance? Ano yung responsibilities ninyo? Ano accountability ninyo? What is transparency? Dahil this will be the first time na sila ilalahok sa politika kung magkakaroon na ng Bangsamoro Basic Law. So, kailangan i-prepare na sila.
Kaya lang masasabi natin, kung papanoorin natin ang mga pangyayari dito sa NCR, sa Luzon, at sa iba pang lugar ng Pilipinas, you're giving them the wrong ideas about governance. Pero alam niyo, hindi ko sinasabi na wala na sa ARMN may corruption. Buong pamahalaan talaga may corruption, Luzon, Visayas, Mindanao. So kung yan ay ma-address ng BBL, hindi palagay ko yan na makakapagdulot ng kapayapaan. Pagka na-address yung injustice. But governance and addressing injustice are two separate things. Yung BBL is just a piece of paper. There is no assurance that you will have good governance just because you pass a law. Napakarami nating batas na ipasa. And in many instances, kung ang political leader ayaw sundin ito, nakakahanap ng paraan para hindi susunod dun sa batas na ipasa. Pero ang importante sa Bangsamoro Basic Law, it provides the framework for governance. Okay. Dapat question from Popo. Popo, nakasan mo. Ito na lang. Para makailan yung program. Para makamasok na sa live stream. Sino ba meron tayo konsulado na sa tao? Konsulado, consulate. Consulate. Pero ba tayo? Not bilateral, the claim territory. Bakit may consulate na tayo? Hindi mo dun sa claim territory. Sa labas ng claim territory. Kasama. Oo. Marami nagtataka kung bakit MIL pinausap ng gobyerno. Pero alam ninyo, sa lahat ng kalmadong grupo, sa Mindanao, yan ang pinakamalaki. So ngayon, Sa kami, yung pinakamalaki, 10 to 12,000 yun. Samantalang iba, yung mga MLA, o 40 naman yan. Kaya siguro, gano'n. Kaya sila usap. Ngayon, ano ba maganda itanong kay... Kasama ko tayo sa yung ba... kasama ka sa commission. Graduate ko kayo ng Ship of Southeast Asia Youth Program. Ano kasama kayo doon? 1982. Kasama ko si Nolet de la Paz. Yung tao din yun. KB. Sa KB. Kabataan Ay, tarot. Binanggit ko lang sa konsulado kasi alam ko lang, binitawan na natin. Nalagyan mo sa 2016. Yung consulate natin outside the claims, Ganun ba tayo? outside of the claims territory. Hindi siya ramo siya aliyo rin dati. Meron mo tayong konsulado, pero yun, yung proposal na yun, I think si Senator Rasul was still in the Senate. So, nag-object. And I think even now, yung Mindanao Development Authority, also, kung magkakaroon man lang ng consulate, dapat doon sa area na pinslay natin, para walang problema. Yung nilusob ng mga... Iharap mo sa'yo. Nilusob ng mga tao ni... Nakikita mo? Claim territory nito. Napasok yung pinasok nila. Doon. Oo, pero I think mali yung sinasabi natin hinusob. Kasi eto tingnan lang ninyo. Kung i-research lang ninyo yung mga, eto news galing sa Malaysia. Tagal mo naman. Noong Ala ko media man nakapasok na si Raja Muda, Dalip Raja Muda, doon sa lahat dato, may news na nabasa ko because I started looking at what were the Malaysians saying about it. So there was a news article, in-interview yung police chief in that area, lahat dato. So tinanong na nga, eto hindi pa nagbakbakan tinanong kung nasaan na yung Raja Muda. Ang sagot ng police chief, wala siya rito. Siguro, may binisita, parang ganoon. So kung ganoon ang reaction ng police chief, hindi yun lusob. So no, I started to inquire a little bit more. Tinanong ko dun sa mga tiga-tawi-tawi, bakit ang statement ni Raja Muda
na he was going back to his homeland. Dahil ang homeland ng Sultanate of Sulu and the Kirans is Sulu. Not Lahad-Datu, dahil yung area in North Borneo is additional territory that was given to the Sultanate. That's not homeland. Tapos, niremind ako ng mga tiga-tawi-tawi. Di ba sabi nila, sina Radyo Munda, sina Sultan Jamalul, escape yan nung maliit pa sila, umalis yan from Sulu, and grew up in Lahad-Datu. So, tama yung sinasabi ni Radyo Munda, he was going back home. Dahil doon siya lumaki. Pero Sultan ito, and you're crossing the, this the Radyo Munda, you're crossing the sea, maraming bandits doon, maraming pirates. Saka kung titignan mo yung armas nila, maawa naman kayo, no? Mga rifle na 19 kopong-kopong, that's not invasion. The guy was going home. At siya ay merong, he was actually employed before by the federal state. So, whatever happened to sa mga, the rest of the guys na nakapasok doon ba? Ayun ang hindi natin alam kung ano talaga nangyari. Dahil many of them na medyo, they were fun. Yung mga nabuhay still in prison, pero meron pa rin mga nakakakas. So, we don't know kung ano na nangyayari dyan. Pero mukhang medyo nakalimutan na naman itong issue nito. May naisip na si Popo. Ganun nung nagsabi si... Magmay ka. Nakakalimutan eh, pag-ibig. Pero sinabi si John Black siya, paano mo lalabanan ang pagkakatao na higit na binabaan ang pagpapakamatay kaysa kanilang tausog yata ang pinatutukulan mo. Mga tausog, talagang warrior sa mga tausog sa Sulu. Ito kasi yung kampena namin. At yun na nasabi ni Percy na how can you fight the people who loves them more than life? Kasi General Percy, ngayon nag-request sa War Department ng Amerika para umimbeto ng baril na pag tinamaan ka, patay ka sigurado. Yung 445. Diba? Tapos siya din yung naging commander sa World War I. Okay. So, totoo ba rin ang mga tao siya? Wala pa tayong mas suicide bombers dito. Bombers na dito, takot di mamatay. Ang problema talaga, if you're talking about military operations and mga all-out war scenario, you cannot win. Sabihin mo na, lubusin mo yung buong angkan ng mga rebelde yun. Temporary lang ang peace na makukuha mo. Dahil lahat ng mga nasaktan, lahat ng namatayan, magkakaroon yan at magkakaroon ng revenge. And the next cycle of Mujahideen will be far different from what you have now. The only way to win a war is through negotiations. Kaya nga itong negotiations nito, ang nagpasimula, si President Ferdinand Marcos, dahil nakita niya, he cannot win the war against the NDLF. Kaya si Marcos ang nagpasimula ng negotiations. Hindi ang Liberation Front ang lumapit sa kanya. Siya ang lumapit sa Liberation Front at sinabi, let's have peace. And that has been the working strategy of government from the time of Marcos all the way to today. Dahil kung sundin mo na mag-all-out war scenario, sige, isipin ninyo, all-out war scenario, ipulin mo lahat ng MILF, sa palagay ninyo, ba sa totoo, titigil ba yun doon? May mga anak pa, may mga apo. Ipulin nyo na lahat ng Muslims dito sa bansang ito. Let's have genocide, which was the worry at the time of martial law. Kaya pumasok ang Organization of the Islamic Conference at tumulong na to
have peace in the South. Let's assume, mag-genocide kayo, buhusin ninyo lahat ng mga Moro dito sa buong bansa natin. Do you think it will end there? It cannot end there. There will be another cycle, another vicious, kaya natin tawag vicious cycle. The only reasonable way na magkakaroon ka talaga ng katahimikan, kapayapaan, is to have peaceful negotiation. Cannot be military option. Nangyari na, di ba, winet out na ni Erap yung Himayan at Tuwaro, di ba? To the point na according to reports, ako po naman yung pinakamalaki. Hapon na yung kapabubaka, di ba? At to celebrate, nag-inuman pa sila nun at nagkainan ng lechon, di ba? After that, buhay na naman ang Himayan. Pinakamalaki na naman, di ba? Oh, Archie. Ako si Jimmy. Yes, ma'am. Kasi this info came from June, magandang umaga po, Archie Almeida po. Nasa DWBL lang ako lang. Yung dati pong chairman or president ng MSU. So nagkausap kami one time, nung nandito sa Maynila, just a month ago. Ano sabi niya, basically the problem sa Mindanao is the word respect. Walang respeto, talaga makakagulo. Dahil tama rin yung banggit ni Mujib, Taman, ni Governor, ni Mujib sa investigation, na yun nangyari sa Mamasapano is because of naging tintakasi. Yeah. Dito nagkakaisa yung magkakaaway laban doon sa dayuhan, which is part and parcel of the culture of the Muslims and the Moro. Now, isa sa mga problema na kinaharap from among themselves ng mga Muslim daw po, and I got it also from Jun Alonto, yung parang hierarchy from among the tribes of the Muslims, although they have one faith, which is Islam, but their culture and tribes are different. We have the Yakans, you have the Tausug, you have the Maranaos, and Alak. Bukod pa rito yung mga what we call this one, yung mga non-Christian na native, indigenous, yung mga lumad. Ngayon, is it possible na dito sa BBL magkaroon ng sanksyon o kaya mag-isanksyon itong BBL, itong sitwasyon na dati na part and parcel na ng kulto na kinagisnan na walang minority, walang hierarchy, walang superiority, kasi we believe that the Sultan of Sulu is a Tausug. And historically, I've learned that Samar and Leyte is also people there, and natives there are Tausug. So, kaya ba ng BBL prevent itong sitwasyon na to? Or we just a covenant of respect, ma'am? Yung BBL, as I said before, pag naipasa yan, magiging batas. Pero, I keep saying na, a piece of legislation is just a piece of paper. Kung hindi talaga ito i-implement ng mga elected into government or appointed into government, you need good people to implement a law. You have anti-drug law. Nalipol ba lahat ng mga drug syndicates? No. You even have exposés na they use a penitentiary as a safe house. I mean, how is that possible in NCR? And now you're talking about passing a law, and you cannot expect miracles to happen overnight in a region that is the most conflict affected, the least served. Ito ang region na pinaka-konti ang investments ng gobyerno in infrastructure and in education. So we cannot expect
a law just because it's passed in Congress to make a transformation overnight. We need to prepare. Kaya nga magkakaroon ng period of transition so that those who are going to govern will know how to govern. The period of transition, sa totoo lang, already began a couple of years ago. Dahil ang MILF, nagkakaroon na sila ng training, yung mga young Bangsamoro have been given scholarships so that they can learn about environment and governance and the resolution of conflict. So, importante ang quality ng pag-govern. And having said that, it is also very important na yung mga citizens natin, ordinary citizens, are also prepared. The illiteracy rate in the autonomous region, maniniwala kayo, 1/3 of the adults of ARMM are illiterate. Ang estimate namin, 600,000 at least adults, that means 18 years and above, are illiterate. So ang tanong, how did it get to be that bad when the government is so proud of saying the Philippines is the most literate in Asia? How did they allow such a situation to happen na in the area that's the most conflict affected, doon kami problema na madaling i-recruit yung mga bata doon sa kung ano-ano kung mga illegal groups. Hindi nibigyan ng pansin ng gobyerno ang problema ng adult illiteracy. An adult illiterate cannot participate in governance dahil hindi niya nababasa. Hindi niya nakukuha kung ano yung mga issues about governance, about terrorism. So, dito pa lamang malaking problema na. And that's not the fault of the MILM or the fault of the regional government. It is a situation that has been exacerbated over decades. So ilang gobyerno na, national government na dumaan, hindi binibigyan ng pansin itong problema nito. You say, mamabuto kita. When you say illiterate, no read, no write talaga. Is this- Hindi nakatulong sa kolegyo. Yeah, so back to what I was saying, yung BBL, it's important to pass this legislation because it creates a stronger framework. Pero, papel lang yan kung hindi talaga bibigyan ng resources at hindi tayo magkakaroon ng mga magagaling na magpapalakad ng gobyerno. Ma'am, what you mean by illiteracy is under the present system institutionalized education. Is that so? Wala talaga. Wala talaga. No read, no write. How about Arabic or under Madrasa No school. read, no write. Madrasa school. Madrasa school. Not in the Romanized script. No read, no No, write. madrasa. No read, no write. Kahit simple na bilang lang. No read, no write. Naalala ko tuloy yung inukuhan sa eleksyon. Pero ngayon, may computer na, mamadali na matutong mga bata eh. Wala. Bata eh. Tatayan natin. Good morning po sa inyong lahat. I'm so happy for the first time nakita ko po kayo, ma'am. Alam mo, kakanta ka eh. Ini-invite ko po kayo, March 1. Yan, SM na Baliches. Ma'am, alam ko po na masidi yung pagnanasa ng lahat ng mga nasa Mindanao para sa kapayapaan. Meron po ba kayong naiisip na tao na mapagsasama-sama, maging kaliwa, kanan o gitna ng mga grupo doon? Kasi ang tingin ko po bilang isang mamamayan din, kailangan po lahat ng klase ng grupo sa Mindanao dapat mapagkaisa. Kasi ho, kahit na anong gawin nating daan para magkaroon ng peace agreement sa bansa, sa Mindanao, hindi ho matutupad yun hanggat mayroong grupo na hindi na pagsasama-sama na para maging isa at magkaroon sila ng isang tingin. Meron po ba kayong alam na tao? Kasi palagay ko, ito ho yung, kasi sang-ayon sa aking pagtatanong sa mga eksperto din at mga nakakatanda, yung
yung pagkakaiba-iba ng paniniwala ng bawat grupo ang siyang nagpapagulo sa Mindanao. At alam naman po natin na para mo mapagkaisa ang lahat, kailangan pagsamahin yung mga layunin at nais nila para sa ikabubuti ng Mindanao. Salamat po. Sino po? Sa tingin nyo? Well, salamat sa tanong na yan para may kwento ko sa inyo ang katotohanan ng Mindanao. Opo. Sino sasabi sa inyo ng bawat mga tribo ng Mindanao hindi nagkakaintindihan at away-away, hindi niya alam ang Mindanao. At dapat siguro tumira muna siya doon bago siya magsalita ng gano'n. Dahil sa totoo lang, ang strongest peace advocates, peace champions sa Mindanao are not the Muslims. Dahil ang boses ng mga Muslims hindi naririnig. Ang kampyon ng kapayapaan sa Mindanao ay yung mga non-Muslims who live at peace with their neighbors. So, nandiyan na sina Cardinal Quezon, andyan na yung mga strong business leaders, at yung dating cardinal for that area na nagpasimula ng Bishop Ulama Conference of the Philippines, si Cardinal oh my goodness, nag-senior moment na ako. But anyway, Kasama mo si Father Mercado yan? kasama si Father Mercado dyan. But anyway, they are strong champions. At ngayon, over the past 20 years, lumakas ang network ng civil society all over Mindanao. All of them wanting peace with the MILF, supporting the peace track with the communists and the NDF, CPP and PA. Kasi nakikita namin, walang mangyayari sa military operation. So matagal nang nagkaroon ng strong network for peace advocacy sa Mindanao. Kaya it goes to say na hindi nag-aaway-away ang mga tribo, hindi nila kami kilala. Now, let me just say something about the misimpression that the tribes are at war with each other. That's not true. There has not been a case in the last 200 years where the Tapusugs battled the Magindanaos or the Maranaos fought kasama. Sa totoo lang, kayong mga tiga-Luzon, puro tribo din kayo, Tagalog, Ilocano, Bicolano, di ba nagsisiraan din kayo? Pwede ba? Alam namin lahat ng jokes sinasabi nyo tungkol sa isa't isa. Pero, that's nothing. It's normal for tribes to think we're better than the other tribe. Pero kayo ba ay makikipagkera dahil ang na-elect na presidente ay Tagalog at hindi Ilocano? Hindi. You will continue telling great jokes about each other's tribes. But that's about it. There is always this sense that we're better than you. But it's no reason for us not to work together. And that's the same for the Muslim tribes and the non-Muslim tribes. So far po, salamat po sa magandang paliwanag kasi yun ang pangitay natin. At in fact, yung nagsabi po sa akin, taga Mindanao po siya. Sila po ay mga tribo na kung saan ay ang kanila naman po, mga grupo na ano daw sila, mga fighter. Ayun ang sabi nila. Merong political interest. Thank you very much. With the growing tension now that MILF is running after the IFF together with the military in order to capture isa pa, sino yung huli? Yung Basit. Basit Usman. Basit, ano? Usman. Mahirap marami yun kasi sa Ilocano yung Basit, maliit. Maliit, oo. Ngayon, now, with this growing tension, at kapag hindi nasugpo ang BIFF and lumaki ang puwersa nila, do you think that this would be also a vicious cycle like what happened to MNLF with the sprout of MNLF with the sprout of MILF, ngayon naman ay BIFF, which would lead to another negotiation with another force in Mindanao? Ma'am. Kung magkakaroon ng Bangsamoro and the MILF will now be part
of the governance of the Bangsamoro, eh, magiging problema na nila BIFF. Because they will be the ones who are in charge of governance, law and order. So the BIFF will now become the responsibility of the MILF. They have to address the security issue. So the less headache for the national government, don't you think? And that would instigate or would broke another war between and among the Mindanao Muslims. That's not a war. That is good governance and strengthening the security of your region. It is now the role of the police to address. Dahil meron naman talagang regional police eh. So kung ang regional police eh malakas, sila ngayon ang maniniguro na there is peace and order in the community. At hindi na tayo magbibigay ng additional sakit ng ulo doon sa military. And the military can now address the real threat to national security, which is the Chinese construction that's happening. So please, eh, so dapat yun ang kalaban nila, yung estranghero, hindi yung kapareho natin na mga kapwa Pinoy. Okay, balik bago yung second round, medyo pakain mo natin si Mama. Break muna tayo. Announcement muna sa 222-15 Coalition. Anong siya meron ng announcement? Kami muna kayo, Ma'am. May kumita, sabi ni Archie. Meron pa atin ang ating mga kapatid sa 222-15 Coalition na kinakantsuhan noong nakarang linggo na nilangaw daw at manipis daw ang rally at hindi pala kung ano nangyari. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Dr. Gigi Peralta. May press release po in behalf of my husband, Leon Estrella Peralta. Asan siya? Nasa immigration. Oh, no. Report na? For deportation. Pero pa yung lakas. He's a political and alliance affairs, so this press release is in behalf of the EDSA 222 coalition. So the people may know, I just read this one out. We, the conveners of EDSA 22 coalition relative to the celebration today, February 25, 2015 of the 1986 EDSA People Power Revolution, which by chance or by fate coincidence with the 1 month anniversary of Mama Sapano tragedy, Sub 44, which had happened on that fateful day of the 25th January 2015, take this opportunity to denounce the overkill presence of the PNP and the military on the 22nd day of February 2015, which totally had sealed off and cordoned the perimeters of the EDSA's right, which was built and conceived to be a fake haven and sanctuary of the people, and likewise symbolically was built to highlight the divine intervention of the miracles of the peaceful revolution of the 1986 EDSA People Power, which led to the downfall of the Marcos dictatorship, which had eventually restored democracy in our country. The promise of democracy of the 1986 EDSA People Power Revolution has been compromised and curtailed. The elite and the president. Kapulo na kita. Total, bigyan ko sila ng kopya. Okay. Siguro, balita mo na kami ano bang next move ng EDSA 22-15 Coalition. Vigil. The vigil will be reconsidered. So, Wala kayong pag... pina-finalize pa lang po ngayon. With respect to the 222, wala pong pag-tigas. For today, wala. Individually po and other members of the coalition, meron po silang gagawin with respect to 222, wala pong. Pero the 60 members as its own, may kanya-kanya po silang pag-tigas. Doc, are you at liberty to tell us kung bakit hindi as expected yung dami nung nag-participate nung supposedly motivate ninyo from Makati, Tugiapo, Spanya, patungo ng EDSA?
nung linggo. Ba't ano nangyari? With due respect, I'm not the spokesperson of Vidos, Betidos, wala po akong pwede hindi behalf of this. Kasi hinanap ng, of course, sa media, ang balita kasi may mga obispo, may mga military doon, di ba? Pero wala nangyari. Hindi sila nakita ron, no? Yung iba pa mga prominent conveners, hindi nakita ron. Di ba respecting na makikita namin doon yung mga obispo? Pero sa obispo yata, wala dumating. Meron po sa may simbahan. Sa simbahan kasi supposedly sa shrine po siya gagawin. So, since naka-sealed na po siya, ang nangyari po, nagwatak yung grupo. So, others attended the mass and others conducted the program. Kasi po may mga parating nga po siya. As a matter of fact, meron pa po mga dumating. Kasi alam po nila, yun ay magkakaroon ng vigil afterwards. And meron po mga nag-text and then they're still coming. But it was already, walang kalimba. Okay, we got word na papalating pa lang si Congressman Rodriguez at Tulabi. At si Congressman Paul, Sami Pagdilao. Join us ngayong umaga. So, medyo natin na natin ng konti, Congressman Rodriguez and Congressman Sami Pagdilao. So, thank you very much. May mga copies naman po na ayan. Thank you very much. Thank you, Lord. I-check ko na yung aking mga naudlot na unsyabi ka kanina kay Ma'am Armina Rasul. Nalata ko lang muna, Ma'am. Ang mga taga-Muslim Mindanao, ang karapatan ng isang Muslim, ng isang Iguro, ng isang Ilonggo, Waray-Waray, itong mga Uragon, pare-pareho lang, di po ba? Pare-pareho lang tayo ng karapatan. Nakalita niyan sa Liga Batas. Pero alam po ba ninyo na mas lugi nga kami kaysa sa mga Muslim eh. Ang mga Muslim, pwede mag-asawa ng 4, legal. Kami hindi. Mas napapaguran pa kasi ng batas. Naman, ang batayan, kaya isinulong itong BBL, di umano, failure yung iyari ngayon. Failure. Di mo ba? Ngayon, in accordance with local government code, pare-pareho lang ang ira ng bawat local government. Depende lang sa classification. In the case of municipalities, meron mga third class, second class, may highly urbanized cities. Pero, by and large, pare-pareho lang ang kanilang pondo na hawakan. Madalas ko po naririnig na itong, isa pa sa naging batayan ng BBL ay napabayaan daw ang Muslim Mindanao. Paano nangyari yun? Paano nangyari yun? Pare-pareho lang naman ang pondo na pupunta sa kanila. Diba? At kung tutusin mo, pag tinignan mo lalo na ng parang ni Gloria, tinignan niyo yung sa DBM, yung website, nakalagay doon yung mga perang pinakawalan sa mga probinsya, mas malaki na dihamag na punta sa autonomous region in Muslim Mindanao. At nung umupo si Hataman, Governor, na pina-imbestiga ni Maring Winnie at nakita niya doon isang eskwelahan, pinoponduhan taon-taon sa loob ng ilang taon. Multo pala. 80,000 na teachers sinisweldohan. Mga ghost teachers din. So how could you reconcile the facts, at dito sa Patayan kung bakit isinilang ang BBL na? I think maybe like to balance the arrival of another legislator, former general, assistant and act CIS, Congressman Sami Pagdilao, another GI, hindi genuine Ilocano, all the way from the North. Pati ka muna, Bob, bago sumagot si Armina. Magandang umaga po sa inyo lahat, sa aking pong kaibigan, ma'am.
Sa lahat ng mga nagawa ng mga media na morning po. What is that? Thank you. Ma'am. Unang-una, let's talk about the era. Yung percentage na makukuha ng local government, depende yun sa revenue base nila. At depende yun sa population size. Ang ARMM is poorest of the poor. So how much do you think they're getting compared to all of the other regions? Talagang mababa yan. Pangalawa, noong martial law, binomba ng binomba ang autonomous region. Ang infrastructure na nawala sa ARMM, hanggang ngayon hindi pa nababalik completely. Okay, and then let me give you an example. Ako lumaki ako sa Sulu. When I was growing up in Holo, before martial law, we had electricity, we had water distribution. Meron akong slide na nakalagay doon, kinumpara ko 1970 to 1990. Access of houses, piped water. Ang Sulu, mas mataas pa ang percentage ng households namin na merong potable water, may gripo, compared to Pampanga. Pero in 1990, ang Sulu naging bottom of the pyramid. Ang Pampanga naging number 15, from I think number 30, naging number 15 rank. And yet, ang Sulu, marginalized minority group. Paano nangyari na mas maganda ang water delivery system namin sa Pampanga? Kasi, hindi naman ganun kami kapobre. We were number 1 supplier of abaka, exporter of abaka. Ngayon, wala na yun, namatay na yun dahil hindi inalagaan ng gobyerno. We were the number 1 exporter of seaweed. So yun hanggang ngayon, the seaweed export. Tsaka yung barter trade amin. We were also copra producer, coffee. Marami kaming industries na ginagawa that gave us a good enough quality of life. Hindi ka na comparing to Manila or Quezon, but we were okay. Pero nung nag-martial law, lahat ng infrastructure nasira. Ports, electricity, water, roads, schools, nabomba lahat ng ito. Hindi pa yun nababalik. Pag wala ka ng infrastructure, hindi ka na pwedeng mag-business. What happens next? Capital flight. Ang pera ng mga businesses sa ARMM, pumunta sa Buanga, Cebu, Cagayan de Oro, Davao, Green Hills, at continuous ang pouring out ng capitalists from Muslim Mindanao. Pag wala kang infra, may capital flight ka, anong susunod? Brain drain. The best and the brightest from Muslim Mindanao left Muslim Mindanao. Not just abroad, pero in NCR kaya kami na ng diaspora. So sinasabi namin, itong sabi mo na pare-parehong era, bali yun. Pangalawa, ang infrastructure na dapat nasa amin na sinira, hindi pa na ibabalik. So paano ka naman magde-develop ng additional business kung ang infrastructure na binibigay ng gobyerno ay military infrastructure? Hindi namin kailangan ng tangke at baril. Kailangan namin eskwela, hospital, roads. Okay, ma'am. Meron ba kayo alam, no? Kasi may mga representative din kayo, congressmen, mga partylist pa. Meron ba kayo alam na panukala para ponduan itong mga ganong proyekto na kakulangan doon sa inyong lugar na hindi pinapansin sa Kongreso? O kaya yung mga governor ninyo yan, humihirit ng mga pondo para sa mga ganong projects na pinabayaan o inetsapwera? Well, maybe si Congressman can answer that. But let me just say that there are yung mga number of congressmen in the House of Representatives coming from Muslim Mindanao, hindi ho aabot ng 5% of the number of congressmen. So kahit na magkaroon sila ng panukala, hindi yung mapapansin dahil pag-budget deliberation, kanya-kanyang distrito ang pero tayo ka natin, that's why we were elected to take care of the districts. Ang BBL, part
of the law will now require national government to provide for the infrastructure. Kaya in this sense, kung ano yung sinira ng gobyerno during the wars, mapapalitan yun. So we are now going to have funds to build the schools, the roads, the ports, irrigation, yan, mapupunduhan na with the passage of the Bangkok. Okay, nalala ko tuloy si Lord Miswari Noano, di ba? Araw na nag-invite ka Manila Liga, to visit us in Mindanao, we will show them the biggest highway that are constructed here. Di ba? 60 lane yata eh. Ano, Siko, bago yung mga sa paano? Kasi, Siko, for all our friends here sa media, original na SAF. Yes! Ito siguro mas masabi. Meron tayong mga may tatanong sa kanya patungkol sa mga paano mamaya. Pero, BBL muna tayo. Boss, sandali na. BBL muna. Anong tos nyo sa suspension ng hearing muna sa BBL? Si Ma'am Armina is supporting the BBL. Ano bang tos niyo? Ako. Ano posisyon nyo? Sinusuportahan naman natin yung pag-uusap, especially in pushing for a legislation that will be the basis for a lasting peace and development in Mindanao. That's why in Congress, patuloy yung deliberation niya with a lot of consultation with different people. Not only people in Mindanao, but also even in Visayas and Luzon. Yung suspension yan, ay gawa ng mamasapan. Otherwise, tuloy-tuloy dapat ang pagtalangay ng yung deliberation ng Kongreso dito sa importanteng legislative measure. Okay. If you will believe that this incident, wala naman may kagustuhan na nangyari doon sa 44. But that is one, I believe, that is God's intervention for us to take a pause, and then see whether itong pangyayari ito might have, an effect in the course of our deliberation in Congress, the way people think about itong magiging batas, Kasi marami dyan na provision. Unang-una, tinitingnan natin dyan. First, kami as legislators kasi, pag sa paggagawa ng batas, tingnan mo kung ito ay papasa sa constitutionality test. Kasi walang saysay sa batas. Hindi naman ito sumasang-ayon sa ating saligang batas. Magiging unconstitutional, mananakot. Sayang lang ang magiging effort ng legislature, ng pamahalaan, waste of energy, waste of money, waste of time. So, yun yung consideration. Ngayon, nung sa pangyayaring ito, nagkaroon nga ng suspension so that people will be enlightened about what happened in Mamasakan. Especially that it involved yung mga MILF na siyang kausap ng pamahalaan para nga isulong itong katahimikan. So, doon mo nagkaroon ng sentimento na itigil muna to give way to an investigation para ma-enlighten yung mga kongresista at siyempre, as people's representative, they are representing the people's sentiments. Yun din ang sentimento ng taong bayan. Mababasa mo nyo naman sa radyo, madalas sa radyo, sa Facebook, sa social media, mababasa nyo yung mga sentiments ng mga tao. So, kinakailangan pa ipagpatuloy ang pagbalangkas nito. Siyempre, the way towards peace is better assured or ensured by a peaceful way. So, what is a peaceful way? Yung pag-uusap, di ba? Rather than liberty to war. So, ngayong natapos na yung pag-iimbestiga ng Senado, yung Kongreso naman sinuspend, sapagkat ang naging
ang kinakailangan makita muna o hinihintay yung resulta naman ng Board of Inquiry, no? Investigation, yun ang hinihintay for Congress to resume its congressional inquiry. Kasi alam nyo, yung unang deliberation, yung unang session, I think it is very clear na talagang medyo magulo, di ba? Ay, more active na ba yun? Ay, magulo. Ako, nasa US ako noon, no? Pero pati yung mga kababayan natin sa Amerika, sabi na, ano ba yun? Parang, di ba, nakita nila kung gaano magulo yung nagiging congressional inquiry. So, mas maganda din rin na merong panimulan, ano? Yung inquiry, which is the result of the Board of Inquiry of the Philippine National Police. No? That's a good starting point for a congressional inquiry. So it will set a direction. No? Pero nagsalita na ang chairman ng Committee, Congressman Rufus Rodriguez, na itutuloy na no, yung deliberation ng BPL, I think March 3 or 4. So, ito ba ngayon ay makasiguro na ba tayo na may papasayan within the time frame, no? Within the administration of President Aquino. Yun ang magandang katanungan ngayon. Because in our meeting with the President, talagang sinabi niya na kinakailangan ay pasahan. He is really and actually fits for the passage of this Council of Basic Law. So whether Congress will be able to deliver that, or of course Congress, assuming its constitutional duty, no, na titignan yung mga batas na dumadaan sa kanila, will be the best legislation to address the concerns and the problems of Mindanao, and whether or not it's going to contain provisions that will conform with our Constitution is something that is the mandate of Congress. Sa President, bilang former SAP, bilang former General, ganyan legislator, meron doon sa takbo ng hearing ko, meron po ba kayong tanong na hindi nasasagot? Wala pa nga ako na itatanong eh. Dapatin din si Congressman Godi Arquiza. Papatin din natin. Bago tumagot si Congressman. Senator TV. Senator Godi, Magandang umaga po sa inyo lahat at natutuwa ako at Ensang kulay, medyo tuloy ang ating pagpupulong. Magandang umaga sa inyo lahat. Thank you. Tuloy mo na. Wala ka may tatanong, hindi mo nakapuntanong. Dito ako kasi nung nagsimula itong inquiry sa Kongreso sa lower house, I was actually in the US. I was invited by the US Congress to attend the US National Prayer Breakfast. Okay, so nakita ko rin at Sa takbo ng deliberation, sa takbo ng Senado. marami pa rin katanungan. Lalo-lalo kami na nagaling sa military at police. Pero marami rin kami mga katanungan. But you know, since the Board of Inquiry ng PNP, siya nag-conduct ng investigation patungkol sa operation itself. So, maraming katanungan perhaps that will be answered by the Board of Inquiry. And of course, dun sa taas naman ito, yung mga decision na makers, meron rin tayong mga katanungan dyan. Brad, ikaw na. Tuloy lang. Good morning. Your Honor, Senator Rasul, members of the Congress. Ex-future. That's okay. Senator, you have done many things. Members of the media, good morning to each and every one of you. I am just a private person here, but I think I heard many of your arguments here or discussions, very interesting. That's why if I could give me a few minutes to say a few words. Short question. Okay. The problem in Mindanao, I'm an Igoro of Benguet. Okay, now,
during my time, I was sent to school by the Commission on National Integration. Yes. And some of my schoolmates were from Mindanao. One of them I know very much is Odin T. Abdullah. He was a relative of the very high director of the C9. And then my brother, one of my brothers married to a lady from question. It's not a question, but it's a solution. But it is, I think it's more of a solution. Now, it's very inconvenient. We Igors, we have the what we call inayan, fair. That's why the first thing that we do is we do not want to buy a gun. But in Mindanao, I saw it. The first thing that the person will have when he sold a cans of or sacks of corn, the first thing that that guy from Mindanao is to buy guns and have as many people as he wants. If not, this is what the solution that I'm trying to put it that all of us people in Mindanao should not throw away all their guns. Just steal the guns, buy books, go to school, just like what we did. That's why I am trying to put this in a sense of suggestion that I am very much willing as an Igoro. If there's a group, we can go to Mindanao and convince some of the people there to lay down their arms. And because most of the problem here arising is about guns. Everybody is very brave because of holding guns. Okay, thank you. That's all. And I also think about yung mga namatay doon, mga Igorot din. it's not a question whether Igorot or no, but what is important is peace. If we do not have guns, guns is the most important. Sige. Thank you. Noted. Tama mo yun. I completely agree with you. Dapat talaga gunless society tayo. Pero no, more than culture, it really has to do with effective law and order. Doon sa Muslim Mindanao, when I was growing up, hindi naman lahat ng pamilya may baril. Dahil naniniwala kami sa polis, naniniwala kami sa hustisya ng gobyerno. And when people went to court, at may decision ng court, tinatanggap yun. Kailan ba nagsimula itong kultura na talagang maraming baril? After martial law na yan, dahil nag-armado na lahat ng mga pamilya doon kasi tinatakutan genocide daw. And that has not been returned. Hindi na natin kabalik doon sa dati. Ang problema natin, sana kung ang gobyerno, CILG, and everybody will really get back the guns, yung pinatawag na loose firearms na alam naman lang kung sino ang may hawak, malaking bagay yun. Pero pag hindi nagkaroon ng implementation ng batas, mahirap gawin na yung mga ordinary citizens hindi rin kukuha ng sariling armas to protect themselves. First, we have to have a strong implementation of law. Kailangan ang ating justice system, ang ating police, kailangan talagang umaandar yan. Kasi if I do not respect the police, dahil alam ko hindi nila ako i-protect lang nila yung malakas, mag-a-armas din ako kung ako in a place like Sulu or Maguindanao. Law and order, you need that. Nakayo. SP, or kanina. Sige. For General. Ton, pakinggan naman, Ton. Ikaw to. Yuko. Yan. Hindi, kuha ka na kuha. Alam mo yung may camera sa harap. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. Lalo na kay senior citizen, Congressman, Senator to be. Our Senator Rasul, and of course, the very respected General Pagdilao. With your due respect, Congressman Pagdilao, minsan ko nang tinanong ito sa General at sa Magdalo when they were here. How is the real situation or yung relasyon ngayon ng AFP at ang PNP? But before that, kasi mas maniniwala ako kung magagaling sa kanya ang sagot. Kasi hindi ako nakontento yung sagot noon. Sino ba? Naplaplastikan ako. Anyway, the situation of
Lapinas now ay parang Lapinas, di? Lapinas, sorry. Parang nakakaawa naman kasi para sa akin, he is really the real hero of that situation, yung nangyari sa 44, no? Natutuwa ko sa kanya. SB, sandali masalamat na si Ma'am Armina kasi meron technological service na kanyang pinuntahan sa Kongreso. So, says to go earlier. Okay. Si ex-congressman, ano pala? Herman Quintana. Herman. Pumanaw na kaya nasa Kongreso siya. Thank you po, ma'am. So, family friend din naman Armina kaya hahabol siya. Anyway, nandito naman si Kong sa amin, saka si Senator Godi na sasagot sa iyo mga katawan. Parang nakakaawa naman ang sitwasyon niya na siya ang nakafocus ng sisi. When in fact, alam naman natin na itong mga general ay nagpapalakasan ng kanilang ere. Excuse me kung magkakamali ako sa sinasabi ko. At kung ikukumpara natin ang downfall ni Marcos na para lang si General Ver ay nasa position ay ineradicate niya ang PC, di ba? Tinanggal niya ang PC para siya na lang pakikinggan. Parang nauulit na naman itong sitwasyon na yon dito sa ating Pilipinas na mahal, na parang may isang general na naman na gusto siya lang ang mamuno na hindi naman pala niya kaya. What is your comment on this? Thank you. Ito yung karanungan mo, ano? Baka mawala natin. Una, no, yung sa kalagayan ng PNP-FP, especially yung sa kanilang relation. Professionally, maganda naman ang samahan yan. No? Now, there is such thing as yung professional rivalry. No? Okay, even amongst members of the family, merong mga rivalry yan. Secret rivalry. So, sa organisasyon na yan, meron rin. Okay? In fact, yung operation na yan against Marwan, which is a special operation to arrest, no? Yeah, arrest, no? Yeah. Ibig sabihin is a law enforcement operation to arrest a wanted person, an international terrorist, pursuant to a warrant of arrest. May judicial order, no? Hindi na nga kailangan mag-order pa ang presidente, di ba? Kasi may warrant of arrest. Ibig sabihin, any peace officer, like the SAP, police officer yung SAP, can actually carry out such operation, di ba? So, ginawa nila yan. Pero ginawa nila ito ng sila lang, sarili lang nila, without involving the other friendly forces, especially from the armed forces. Bakit? Kasi meron na sila experience in the past na nag-coordinate sila. Oo, every time they coordinate, nagkakaroon ng negative result. Okay, not necessarily nasadyang yung informasyon nililig, pero alam nyo, kung gagalaw lang yung armed forces, no? Sapagkat nandun din sila sa area, diba? Kung gagalaw lang sila, hindi mabubulabog na yung tuwang nagtatalo doon. Diba? That's simple. Okay? So, yan naging experience siya ni Peñas. Okay? Sinabi niya mismo yan diba? That operations in the past, yung attempts nila nagiging negative dahil nga pag nag-coordinate sila, something else happens. That's why they involve only exclusively yung SAP operations. Ngayon, yung coordination, meron kasi sa police operational procedure o sa manual ng police na ang coordination can be in 3 modes. Number 1, before the operation. Ibig sabihin, bago ka mag-jump o pinakailangan sabihan mo yung mga friendly forces, yung army doon, o yung police doon, no? Na hindi SAP. Diba? Siyempre, meron yung mga territorial units. Diba? So, kailangan pagsabihan mo. Why? Because, una, para maiwasan yung misencounter. Kasi minsan,
yung mga friendly forces, dahil area nila yun, nag-cooperate rin yan, di ba? May mga patrolya rin sila. Eh kung nagpadala ka ng patrolya, yung sa pumasok doon, eh, mabangga nila yung friendly forces, hindi magkakakilala, di ba? So, magkakabutuhan. Bisi counter na doon. To avoid that. And second, of course, para kung sakaling kailangan mo yung reinforcement, dahil nakapag-coordinate ka, makapaghanda rin yung mga friendly forces to reinforce, to provide help, no? Kung kinakailangan, di ba? Kaya yun yung coordination before the operation. Kaya meron tinatawag na coordination during the operation mismo. Pag nag-jump off na, or kung nandoon ka na sa target, meron ko sila sinasabing time on target. Meaning, pag nasa target ka na, saka mo sasabihin, sa mga friendly forces, nandito kami. Why do you have to do that? To maintain utmost secrecy. Dahil alam mo na, in the past, na beses tayo nag-operate, hindi negative. So, kinakailangan, pagka nandoon na tayo, saka natin sabihin na may operation dyan. Exactly, ganun yung ginawa niya, di ba? No, time on target ang sinasabi nila, di ba? So, coordinate sila when they were already there, when na neutralize na nila si Marwan, di ba? So, yung isang coordination, the third coordination is kung natapos na yung operation mo, saka ka magsabi doon sa mga Versailles, mga kilala. Ngayon, may requirement ngayon doon sa peace agreement. No? Hindi mo man kinakailangang mag-coordinate ka. Doon sa MILF, eh si Napeñas mag-coordinate ba? Doon sa MILF. Target nga nila. Di ba, kinukup-kup na nga ng MILF yun eh. Magigipag-coordinate ka pa ba doon? Di ba? So, out of the question yan, di ba? Yung coordination with the MILF. Now, did he violate certain provisions of the peace agreement? Sabi doon, merong time, di ba? Pero may exception, like, if it's a high-value target, you don't have to coordinate according to the provisions doon. So, balik tayo sa unang katanungan. Merong professional rivalry. Okay? But you know, yung samahan, maganda yung samahan yan. Because you know, ang pamihan yung nasa taas ng mga pinuno dyan, magaling rin sa isang eskwelahan, merong camaraderie, may fellowship, they're like band brothers. Galing sa academy lang, karamihan dyan, namumunod. Ngayon, minsan, nagkakaroon ng misunderstanding because of yung mga protocols. Kasi iba-iba yung standard operating procedure ng military, iba rin yung sa PNP. No? Hindi naman magkapareho yan eh. Ito, law enforcement, ito talagang internal at external security. So, meron niya silang pagkakaiba, mga doktrina sinusunod. Diba? So, minsan, yun yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng diferensya. Like for instance ngayon, sabi nung po, hindi ka nagpadala ng reinforcement. Diba? Yun ang sinisisi, hindi mo ano. Kaya sabi nung isa, hindi ka naman nag-coordinate. Paano ako makapagpadala ng reinforcement ka agad? So, yun yung mga hiwa. But, the AFP and PNP are really, magkakasama yan. Ngayon, because of what happened in Mama Sapalo, they will try to, again, show to the people, to the public, that yung institution na to, magkasama yan, magtutulungan, di ba? Kahit na ba nag-aaway yung, minsan may mga members na nag-aaway, personal, rivalry, or personal differences, but the organization itself, PNP, AFP, they are actually magkasama yan. Now, kay Napeñas, as a commander, tama yung sinabi ko, he assumed responsibility, di ba? Well, ganun ang mga commander. Kasi sabi nga, the commander is responsible for what his unit does or fails to do. Ibig sabihin, kung may accomplishment, may victory, commander takes pride, and assumes, claims victory. Now, kung meron rin sabit, he also claims, di ba? Hindi yung pwedeng natakbuhin yan, di ba? You assume responsibility, full responsibility for your failure as well as your victories. So, ganun ang ginawa nila Peñas. Okay ba yung ginawa niya? Well, he's the commander. Now,
when you assume or when you take full responsibility, does that mean that it is an admission of your guilt dun sa mga nagawa? Hindi naman, ibig sabihin yun, di ba? That does not tantamount to an admission of guilt. So, kasi iba dyan, siguro takot sila mong sabi, I take full responsibility. Kasi pag sinabi nila gano'n, baka akala nila, yung bang it's an admission of guilt, di ba? Na pag kinasuhan sila, inassume mo na responsibility, so makukulong ka na, hindi gano'n ang justisya natin, di ba? You have to go through a proper process. Now, the third, yung last na tanong ko, nakalimutan mo na rin, ano? Hindi. Bali, nauulit ang history kay Marcos na ang si General Verbos siya pa rin ang masusunod. Kaya, tinatanggalan ang sumabalik ngayon. Parang tinutukoy mo si Marcos. Yes. Napaka-malapit sa Pangulo. Yung trust and confidence that the President reposed on General Purisima is something that is not founded by other officers. So, kayo nakita naman natin na pinawalan na rin. Tapos na si Purisima. Sa Purisima, binitawan na ni Presidente, nag-resign siya. Very good. Walay na. Alala Puri, si Mark. Okay, sandali lang. And we're running out of time. Nandito si Kong Guri. Magkape ka muna. Balita. Balita muna mula sa Senior Citizens Partylist. At yung sinusunod natin sa Kongreso ng karagdagang benepisyo para sa mga senior citizens. Sino ba mga senior citizens na rito? Yan. Ako, 5 gapang na lang. Go. Natutuwa ako at maraming senior citizen dito sa ating forum. At siguro ay katungkulan na ito. Ang na pagkakataon para tayong mga senior citizen ay magkaroon ng empowerment. Dahil kasi napapabayaan tayo ng ating pamahalaan. Yung corruption na sinasabi nila, naghanap hanggang saan. Na-experience ko dahil kasi in my 4 years stay in Congress, lahat ng corruption nadaanan ko. Dahil kasi hindi ako naglalagay. I do not entertain. Hindi ka pa rin pinuha. Lahat. Pati sa highland court. Kaya nga, now is the time na nag-form ako ng senior citizen sa political party. Ito kasing party list, it is a sectoral representation. Ito ay hindi political. Kaya nga, hindi ka pwedeng makipag-beso-beso, hindi ka pwedeng sumali sa mga political party. Dahil kasi, once na you join another party, marirelinquish yung iyong party list. Kaya nga, yung aking pinaform ay Senior Citizens Political Party. Meron akong coordinator all over the Philippines. Lahat ng munisipyo, meron akong coordinator. Yung pinoform ko ngayon, barangay. At sa barangay, meron ng barangay president. 50% ng barangay president, meron na akong pangan. And in my own, ang estimate ng DSWD, we have 10 million senior citizens. Pero sa estimate ko, 20 million ang senior citizen. Dahil kasi, ang model family ngayon ay mayroong 4 na anak. That is the model family. 4 children and 2 yung nanay at tatay. Yung 4 children ngayon ay kamukha ko, 4 ang anak ko. Yung panganay ko, 2 lang ang anak. Yung pangalawa, 2 anak. Yung pangatlo, 2 anak. Yung pangapat, 1 anak. Pero ang model, average is 4 children. Kung 4 children ang ating model family, ay meron tayong 4 at saka 2 yung mag-asawa, 6. Kung 60 million ang ating botante, meron tayong 20 million senior citizens sa buong Pilipinas. That is the model family. Kaya, if we run for senator, we can get at least 1/3 or 2/3
15 million sapat na para makakuha tayo ng pwesto. At saka ang senior citizen, merong command votes. May command votes sa senator kasi pang kinukuha. Yung pangalan ko, letter A. Arquiza. Kinuha nung may meeting sa Quezon. Daming tao, mga 4,000, 5,000. Tinanong ko sila, sino sa inyo ang walang discount card? Saan? Walang nagtaas ng kamay. Wala ko discount card. Sa mga tweet, solid ang senior citizen. Kaya salamat sa inyo at yung hindi ko pagkakaupo, ginukol ko sa ating database at lahat ng lugar, sinulatan ko, may mga dyaryo ko, may mga accomplishment ako. Sana, pero ito hindi na magtatagal. In few weeks, kasi Kailangan na, kailangan! Babagitin ko rin ko sa ating mga kapatid sa media dahil sa hindi na pinapalo doon sa aking sariling Partylist. Total, mag-senior citizen na tayo. Dito na ako tutulog sa senior Partylist. Paano yung CIF? Diba? Yung CIF? Meron pa sa news ko senior citizen na ako ang sinasabi ko, yung ating Partylist na EMS, alias sila media at showbiz, wala naman tayo nakukuha ang boto sa ating mga colleagues. Diba? Total, mag-senior citizens na rin na rin tayo. Dito na ako tutulog sa senior citizens. Lakay, sip-sip ka talaga. Senior citizen na ako senior citizen na ako Oo na. Oo na, ikaw na. Sobrang senior citizen na ako. So, baka tayo. Juby. Ano na lang po, sir, kay Congressman Pagdilao. Sir, hindi po ba sa inyong palagay lang po, hindi po ba swerte si General Espina at saka si Mar Rojas na hindi sila kasali doon sa, ibig sabihin, hindi sila nasabihan dahil hindi nga naging maayos yung nangyari. So, hindi ba sa tingin natin parang sinwerte silang dalawa? Parang blessing disguise na hindi sila nabigyan ng informasyon. So, parang lumilitaw po na napakabait ni Lord na nawala sila doon sa picture. At the time, sa pangalawang tanong ko po, ito po bang ginagawa ngayon sa ating mga AFP at PNP, hindi po ba parang hindi maganda? Kasi ang dapat natin tulisin yung mga taong nagkamali, hindi itong mga kasi parang lumalabas po na bakit natin ginigisa masyado itong ating mga pulis at mga AFP samantalang gumagawa sila ng trabaho nila at pinapublish pa natin sa publiko, masyado natin nasisira. Alam niyo, sa totoo lang yung mga impact po sa akin mula sa ibang bansa, napakasikip. Masyado yung hinihiya yung mga men in uniform ninyo, samantalang hindi naman sila yung violator of the law. Yung point natin dito, bakit hindi natin i-focus, kahit na yung mga kababayan natin sa media, bakit hindi i-focus yung mga taong sino ba yung dapat usigin dito sa nangyaring hindi dapat nangyari sa ating mga kapulisan? Salamat po. Tama ka dyan, isa muna mong katanungan. On hindsight, parang blessing in disguise nga yung nangyari sa kanila. Hindi sila napagsabihan. Pero, alam nyo, kung napagsabihan sila, things would have turned out differently. Baka yung pinapatay sa karma. Yes. Hindi yung sa akin, diba? So, some are still the best. Tama yan. So, yun yung pananaw ko dyan. Pangalawa. You know why I like Saf? Saf, ngayon general na siya, ha? Siya ang nagbigay ng pangalan ko bilang the equalizer. Pangalawang question. Masyado ka mong inabi, pinapahaya yung I love militar. Tama yan, I agree with you. I support that. In fact, ito nga sa nangyari, yung grupo namin sa Kongreso, tinatawag namin sa Saturday Group, ito po yung mga former generals galing sa ngayon na nasa Kongreso na. Thank you, Ton. Isa doon sa napansin namin at hiningi namin, yung
pakikipag parang appeasement, di ba? Policy of appeasement. Na para lang po may sulong itong bangsa more basic law. Para bagang ang sinisisi pa yung ginawa ng SAP. At ang natutuon pa, binibigyan ng pansin, yung hindi pag-reinforce, no, para baga ang attention, ang focus doon. Samantalang, yun una-una, it was a successful operation. Yes. They were able to get Marwan. I wanted international terrorists responsible for the death of many innocent lives. Not only here, yung mga bombings dito, bombings in Indonesia, sa Bali, and should have resulted, if we were alive, to more Filipino terrorists trained in bombing, and therefore marami pang mawapatay. That's a safe assumption. So, successful ng operation na to, but it came at a high price for the SAP troopers, contributing 44 lives. Alright? So, gano'n yung sacrifice na binigay ng SAP. Dapat hindi mawala to, hindi mailigaw, no? Yung pansin ng ating mamamayan sa bayan nila. Ang gusto mo namin, hiningi ng SAP ng Catholic group, no? To hold accountable yung MILF, di ba? Because they were responsible. Sila po yung dahilan kung bakit namatay yung sa 44. Sila po yung nag-engage, no? So meaning, there are signs, clear signs that they were actually battling international terrorism. However, they denied this. They were inside their controlled area. They want to conduct their territory. Within territory, we have not yielded or abdicated on our sovereignty over that area. So, dahil sa kanila, sila dapat iniimbestigahan ngayon. Tama. Iniimbestigahan, hold them accountable. Ngayon, sinabi nga natin yung Saturday group, sabi natin, nung unang panawagan namin, isurrender nila yung mga firearms, equipment, kagamitan, personal na kinuha nila sa mga subtroopers. Okay? So, isurrender nila yung mga terrorista kinumukok nila. Diba? Si Basit, Usman, at yung mga iba pa. Sinabi namin yan as our demands para maibalik yung trust, confidence, pagpapakita ng sinceridad. Tatanong ko yung bukulan. Pangatlo, surrender nila yung mga involved, no? Doon sa masakit nila. Ngayon, sinasabi nila, hindi nila magawa yan. At mahirap na gawin, namatayan sila, at gumagawa sila ng sarili nilang investigasyon. Yung pagsulong ng katahimikan, magkatuwangan, MILF at pamahalaan natin. Dapat sa pag-search, no? Sa pag-hanap ng hustisya, dapat magkatuwang rin. Diba? Magkasama rin dapat. Tama ba yun? Hindi pwedeng tayo lang yung Philippine government, seeking justice for the death of those suffered before. Sabi nila, nag-iimbestiga sila. And according to the signed agreement, sila ang mag-iimbestiga at magpaparusa ng kanilang mga kasamaan na nagkasala. Ngayon, we have to hold them accountable for that provision, di ba? Yung kanilang responsibilidad under that agreement. Hindi na pwede sabihin, hindi nila may surrender. Kung meron silang natukoy na sa kanilang investigasyon, parusahan nila, pakilagin na sa atin, ha? Diba? MDF kasi parusahan nila. Parusahan nila yung Sa pagitan po ng PNP at Armed Forces of the Philippines, ano ba ang protocol? Given doon sa sitwasyon sa mamasakan, no? Alam na nila na may enkwentro eh. Kailangan pa ba i-request talaga sa kanila or obligado silang umayuda ang tumano? Actually, ang sinasabi nila ito, sinusundan ko yung kanilang sinasabi. Pinakailangan yung kanilang action o yung kanilang response, no, sa sitwasyon doon sa area yun,
ay sumasang-ayon doon sa mga kasunduan para hindi ma-endanger yung peace process. Yun ang laging sinasabi nila. So coordination is one of those things. Pero kung magkakapatid kayo at alam mo, nalaman mo na yung kapatid mo inubugbog, minamasakit. Diba? Ikalimutan mo na muna yung kasunduan doon. You have to go to support, help your brothers. Yun lang, very basic yun. Di ba paliwanag ka lang sa court martial? Diba? At least naligtas mo yung buhay. Kung nagkataon kong na isa lang o dalawa o tatlo lang na sack instead of 44 ang napatay doon sa mission na yun, do you think the Peñas and the Purisima deserves a medal? So they deserve a medal because that was a successful operation. Even now, no? Ang pananaw dyan, yung pagkamatay ng 44, no? Sakripisyo, dapat tinitingnan din yung success nitong operation. Kung mayroong pagkakamali, no? May pagkakamali sa operational, tactical considerations, yun, pwede rin nilang gawin yun doon sa military mismo o kundi sa within their organization. Ang nakikita natin kasi bakit parang sila yung nanibigyan ng pagtutuunan ng pansin. As if the road to peace, in order to preserve what is going on, yung pag-uusap, kinakailangan protektahan yan at all cost, kahit na ba magkapatayan natin sa mga forces. Kit, dito ka muna kasi kinakalang ng takas ko dahil yes, yung mga topics. Sige, muna. For the last few questions. I have a question, General. Okay, Kit. General, some sectors are saying that military intelligence is not sure. There's no such thing. Case in point, Zamboanga. Arms are moving, nobody knew about it. See, this terrorist guy, he was here since 2003. What took them 14 years to find out that he's there, and what kind of intelligence are we talking about? Please, enlighten me. Actually, yung intelligence pinpointed where what is moving. Even when I was still in the service, alam ko na he's being tracked. But this is something that is very sensitive. These are questions that we are actually asking. We want a clear answer from those in the armed forces and the government, because sometimes in the name of peace, willing sila to just have their eyes looking at the other side, or blind eyes. Kasi kung bibirahin nila dyan, pumunta sila dyan, masisira yung ongoing issue. So, these are some considerations, these are factors. Kasi, tulad nung nabanggit ko kanina, na-share na sa ating dyan, General Apello, na several attempts were already conducted to run after or to get power. But every time, it coordinates the negative. Then, of course, pag gano'n, hindi ka pumapasok, hindi ka makakapasok dun sa area niya. Dahil, yun pala, alam mo, so yung chances of your operation to be positive is very deep. So, why will you still succeed? So, di abort na karami na. Okay, kay Congressman Arquiza or kay Congressman Pagdilao. Sa ngayon po, meron tayong House Bill na para sa mga senior citizens, yung House Bill na tatanggap yata ng 100,000 piso ang makakuha po dun sa isang may edad na 100 taong edad po. 1,000. Sa ngayon po ay ang magiging pakinabang po siguro kung gagawin natin, itatama po natin, ibaba po natin sa edad, pilitin po natin may baba yung edad hanggang 80. Kapag para po naman pakinabangan ng mga nakakatanda, sapagkat lahat po namang Pilipino ay dadaan sa edad na 80. Kung sabihin, pag naibaba natin yung katandaan sa edad na 80 at tatanggap siya, whatever magkano man, yan po yung pagkikinabangan ng mga 80, edad na 80. Kesa ngayon po, ang hirap pong po yung 100 taon. Ako nga po, 74.
nag-request pa ako na 30 years ay taas. Hindi ko lang malaman kung granted. Kasi wala namang nagbabawal na mag-request sa Panginoon kung nagagay. Pero yun po, nakikita ko, para kapag ipakinabang at lahat ng Pilipino makikinabang, tayo po mga congressman, sana pilitin pong maibaba yung edad ng tatanggap ng biyaya mula sa ating pamahalaan, sapagkat pag sinabi natin mula sa ating pamahalaan, yung iba namang pera ng pamahalaan na nilulusday ng mga iba. Hindi po kasi ang nangyari po sa ating pamahalaan, dati ang serbisyo 70-30. Yung pong 70 sa serbisyo sa bayan. Ngayon, yung 30% nasa mga namamahala. Nagkabaliktad po, yung 30% ang serbisyo sa publiko, yung 70% po sa bulsa ng mga ng bayan. So ang kailangan po namin bilang nakakatanda, siguro po, mapilitan natin ibaba, i-reduce yung edad po ng tatanggap ng halagang mula sa pamahalaan yung pong house bill. Kasi isang daang edad po, ang hirap po nito. Reaction. Kaya po, siguro, inaasahan po, magiging senador kayo, ngayon pa lang po, nanawagan ang lahat ng tatanda na lahat naman ng Pilipino tatanda. Ibaba na po natin sa 80 yung edad ng tatanggap ng kahit na anong amount sa pamahalaan. Nung po nakaraan 15 po Abot ng mic. ay inano na po yan, nakapasalubong sa house yan. Abot ng mic. Pero Uy, 100 kape ka, di ba? Kaya lang, Abot ng mic. pagdating sa Senate, maraming idinagdag na iba ay Tapos yung magtinapay, hindi ko tumutulong. hindi na magbatas. Yung po Magsimuwi na nga kayo, wala naman kayong dyaryo. Yes, yung makakatanggap ng mga benefits ay hindi po natin maipapasayo dahil yun lang pong social pension na 500 isang buwan. Nilagyan pa nila ng threshold na 77 daw bago bigyan ng 500. Siguro kailangan natin talaga empowerment ng senior citizen. Hindi tayo iniintindi ng ating pamahalaan. Yung pong batas na 9994 nakalagay doon, senior citizen shall have indigent na magkaroon ng social pension na 500 a month. Ang ginawa ng DSWD, nilagyan ng threshold. Pag hindi ka 77 na indigent, wala kang 500. Yun ay 500 lang, ha? Kung tataasan mo pa yan, hindi friendly ngayon ng senior citizen. Kailangan, yung aking priority ay magkaroon tayo ng representation sa lahat ng council. Yung sangguniang kabataan ay wala naman tayo ng sangguni. Siguro, pagtanalan natin yan, sangguniang nakakatanda. Kasi kung sangguniang nakakatanda, marami sa ating makakaroon ng honorarium. Kasi yan ang problema ng mga senior citizen president. Ang problema ng senior citizen president, wala silang allowance, wala silang tumutulong sa kanila. Kaya kung sila ay magiging chairman ng sangguniang nakakatanda sa lahat ng council to, barangay, municipal, city, provincial, ay malaking tulong to sa ating pamahalaan. Kaya nga po, pilitin natin na susunod na mga Congress. Ikaw, itinan ko po yung pagkakalong paras na yan, no, na nakapinipin sa Kongreso. Kasi doon naman tayo pupunta lahat, di ba? Yung tatay ko, 84 na, so mahirapan siya doon sa paras na yan. So tayo, bakit doon tayo pupunta, no? Iba sa reason to believe. Tayo na sariling memorial, dream memorial para sa senior citizen. Okay, papasisenta lang eh, para wala sa kami. Yes, para kay Congressman Pagdilao. So, kasi ito yung yung isang hindi padre area na hindi pa nasasagot hanggang ngayon. Nasagot sa akin ni General Servo that yung reward regarding to sa successful operation against Manuel will be given to the informer. But the question, the heirs or the next of kin of those victims were running after dahil isa sila sa mga nag-participate para maging successful yung operation. Yung member nila, yung member na siya. Ang nakalagay lang sa dyaryo is yung reward na binigay ng US. But not the Malaysia who have published the amount of $150,000
not the Indonesian government, Australian government, as well as yung European countries na nabiktima doon sa Bali bombing. US lang ho yung naglagay ng 3 million. Yun lang ang alam natin. Pero yung kabila, yung iba, hindi pa, paano yung claim dito, paano ba ang procedure dito, which is na inalok ng Malaysian government, Indonesian government, Australia, as well as other European countries. Alamin po natin kung ano mga proseso ng mga bansang yun, ano? Sapagkat they have their own policies in releasing reward money, no, for information that led to the successful neutralization or arrest of mga wanted persons nila. Yung sa ating pamahalaan po, ang mga katanggap nito, yung pong informante. You know, maliwanag ko yan, hindi po yung police, hindi po yung mga nag-operate na nasa gobyerno. Wala hindi po sila authorized, no? They are not entitled to receive reward money. So maliwanag po yun. Kaya po yung mga sinasabing nag-joke sa SAP dahil dun sa amount, hindi po pasihan, no? Hindi po totoo yun kasi hindi po yun pasihan para sa SAP or for that matter any operating government forces to run after a wanted person with reward money. Kasi ang Dugdugunan ko, with regards to this incident, as President, pwede ba kayo magkaroon ng panukalang batas? Lalo na kung international terrorist ang involved dito. Because this not only carries the criminality being done by international terrorists, but also international concern on peace and order. Dapat po kasi pati yung mga tao natin dito na maaaring gamitin ng external forces or international other countries, dapat magkaroon din ng reward. Kasi kung informante lang ang bibigay nyo, isipin nyo, talo pa itong nanalo sa loto eh. Okay. So, that's the last question. Ano kayo So, clarification lang ibig mong sabihin, ang gusto mangyari, gagawa ng batas at itong bansa para mabigyan ng reward money Yung mga participants. Hindi lang informer. Ito lang ho ang mangyari. Mawala po ang motive ng isang government official to perform his job as a public official dahil po sa kayo sinumpahang servisyo without consideration for any reward money. Kasi yung ating nga, diba, meron hong batas, yung sa ating sa draft, anti-graft law natin. Kapag tumanggap ka ng papuya para mo gawin yung trabaho, kakasuhan ka, di ba? Kasi ang government job, no, is public service, public trust, at sacrifice po yun. Yan po ay binibigay mo, not just a sweldo, but the promise of reward from the outside will constitute a violation of crime. So, ganun po mangyari na. So, we can equate it that way. So, kaya po, although titignan din natin yan, no, kung paano natin ma-reconcile, no? Yung conflicting provisions ng ating mga existing laws as far as accepting money for you to do or carry out your job as a Congress. Kasi kawawa yung medyo isasara na po natin ang topic na ating pero gusto ko lang bigyan ng diin, ano ha? Kasi nasabi kanila ni Congressman Pagdilao na providential ang nangyayari sa Masapano, ano ha? Ang ganda, bukod sa mission accomplished na, inagising pa ang bayan sa maaring madilim na magiging kaganapan kung naipasa yung BBL. Sabi ni Muagir, diba? Sabi niya, pagka ito'y nabawasan, hindi namin tatanggapin yan, magkakagihara tayo. May paano yan, pag-uusapan niyo pa ba yan doon sa Kongreso, samantalang kung itutuloy niyo sa konstitusyon, hindi talaga mababawasan talaga.
talaga. Hindi naman natatanggapin. Exercise of futility. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa amin ng panahon ngayon. Of course, Congressman Pagdilao at si Congressman Arquiza na nakadilaw. Puro dilaw. At sa ating lahat, sa magandang bayo po.